Nakilala siya noong takipsilim ng rehimen ni Ferdinand Marcos nang hirangin bilang miyembro ng Agrava Commission, ang grupong nag-imbestiga sa pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino noong August 21, 1983. Galing sa hanay ng manggagawa si Ernesto Boy Herrera, tubong Bohol at noon ay Secretary General ng Trade Union Congress of the Philippines. Matapos ang isang taong pagdinig sa mga testimonya, kinumpirma lang ni na Herrera ang nooy paniwala na ng marami. Hindi mga komunista at si Rolando Galman ang pumatay kay Ninoy, kundi isang grupo sa militar na nagsabwatan laban sa nagbabalik na opposition leader. Ganun man, bigo ang Agrava Commission na maidikit si Marcos sa krimen. Sa panayam ng ABS-CBN News kay Herrera nitong Agosto lang, iginit niyang walang nakalap na ebidensya laban sa dating Pangulo, sa asawa nitong si Melda o sa kaibigan ni Marcos na si Danding Cojuangco, kaya't walaan niyang bagong impormasyon tungkol dito. Mas mainam na isara na ang kabanatang ito ng kasaysayan. Boy Herrera. Tumawid si Herrera sa politika sa ilalim ng pamumuno ng biyuda ni Ninoy na si Cory Aquino. Kabilang siya sa tiket ng administrasyon at naging senador ng dalawang termino mula 1987 hanggang 1998. Naging kinatawa naman ng Bohol si Herrera mula 1998 hanggang 2001. Ilan sa mga batas na inakda ni Herrera ay may kinalaman sa labor at vocational technical education. Nangampanya din siya laban sa iligal na droga. Sa 14 na taon bilang mambabatas at ilang dekada bilang labor leader, pinatunayan ng polio victim na si Boy Herrera, hindi hadlang ang kapansanan para maging lingkod bayan. Lynda Jumilla, ABS-CBN News.